Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? I am so back. Dahil gustong-gusto kitang samahan ngayong hapon, balita ko, napagtanto mo na. Napagtanto mo na, naiwan na siya. Ay, bukod dyan sa mga nagla-love life ngayon, sabi ko nga sa'yo, kung single ka, deserve. Tiyara! Kung single ka ngayon, don't you worry about it. Alam mo, sabi ko nga, at alam din naman ng karamihan yan, at alam ni Lord yan. Alam ni Lord na darating yung babae o yung lalaki in the right time and in the right place. Kaya wag mong madaliin! Pero kung may trip kang madaliin ngayong taon, well, yan ang fitness mo, B. Oo. Nakakatuwa, no? Dahil lang generation namin, I believe. Ako lang naman, personal touch. Personal touch, I believe na ang mga Gen Z ngayon, kapag kumikilos sila o pag they get to do something that they like, most of the time, lagi na silang intentional. I spell! When we say intentional, alam mo yung mga oras o yung mga pagkakataon na pagkagising mo sa umaga, hindi ka na basta-basta gumagawa ng mga bagay na alam mong walang kwenta. Well, speaking of intentionality, alam mo marami ang nagtatanong, no? Mabanggit ko lang. May mga nagtatanong sa akin, nag-PPM. Nabanggit ko na to kanina kung anong araw ba ang mas mabilis makapagpapayat. Walking o running? Taas kamay sa mga nabubudol na dyan. Sa mga naniniwala na kahit mahal ang registration sa fun run, at least investment yan. So ito na nga, no, kaklaruhin natin. Pero bago natin pag-usapan yun, ako muna, no, share ka na. Share muna tayo ng personal experience. Siyempre, para magkaroon kayo ng background, no. Ako po I started running since 2023. Ito yung mga oras at pagkakataon na talaga yung competitive fire within me, umaatake, umaariba talaga siya. So, sumali ako sa isang competition ng running, fun run sa may Los Baños, Laguna yan. Kung saan, first time ever, hindi naman sa pagmamayabang, ako po ay naging champion. Champion na walang alam sa larangan ng sports na running na ganyan. So dahil nga nanalo tayo dito, so nagkaroon ako dito ng parang motivation sa sarili ko na, ay wow! Medyo malusog-lusog si Mara Tony pero kaya naman palang tumakbo. So sabi ko, okay, kunin ko na tong sport na to hanggang ngayon. Nagawa na nga at nailagay na nga mismo sa pangalan ko dito sa radyo, Mara Tony, from the word marathon. Pero marami pa rin syempre mga moment na kahit mahal na mahal ko tong sport ko pagdating sa running, minsan mapapatanong din talaga ako bakit ganun ang puso ni Mara Tony. May mga araw na sabi ko, shucks! Ilang takbo pa ba para mawala tong puso na to, aba? Eto na nga ang sagot. Eto na. Well, kung nag-iisip ka kung walking o running nga ba, well, to be fair and honest, both po silang nakakapayat. Pero ano nga ba ang mas mabilis? Lalo na kapag beginner ka. The answer is walking. Ayan na, kahit may bias ako sa running ang tamang sagot po is walking. Alam mo kung bakit? Lalo na sa mga baguhan na medyo nahihirapan sa simula. Mamaya i-share ko. Konti na lang oras ko, 25 seconds, baka mabitin ka. Anyway, ako may magbabalik maya-maya lamang. Kaya yan, ready mo na ang iyong katawan, ang iyong pag-iisip para maglakad mamaya pagkatapos magtrabaho, ha? Anyway, ako may magbabalik maya-maya lamang. But for now, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ang ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 ng Love Radio. Kailangan pa may memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!